have a good day or maayong adlaw sa inyong tanan ako. So akong explain di I know kay nakita man mi ni Sir John Paul Senyel nganong naaman ko dito sa Acacia Hotel. Nganong na ako dito kay among gi resume ang among symposium atong early May. So amo siyang gi-resume sa May 26 to 27, 2 days and 1 night. So katong sa mga gibuhat naman dito, siyempre symposium me about anti-OSEC. Kauban naman Compassion International. O ang anti-OSEC means anti or against online sexual exploitation of children, against pornography and pedophiles, that. So, let's go. First na ko mag-experience ito. First ko nakamakdo, mga second time siguro na ako naka-elevate. Elevator and first time ko naka-hotel Hi guys, may buntag di ako di ay no luya kay koron kay biyahe na sa Mata na hotel daw no sa Hotel Acacia 3 Hotel sa Acacia Hotel. Mato excited na ko sa feeling sa hotel. Sa hotel building na siya sa hotel higaan ay sa balay ng kuan building basta matukuron nga taga-bukid mo to cafe. Kailan magkugdalag bugas ba kasi pwede maglungag dito okay siguro. Hi guys, first time ako dali sa McDo guys. Ako dali sa Davao. First time ako dali sa McDo. Garanti ba lagi ko pagbuhat sa ako ng garanti. Hi guys, magtimpla kong kape dali sa McDo. Kung sa'y lasa silang kape. Coffee creamer. Antay bita. Kung talaga mo McDo, lain ng lasa. Hindi na akong balik din. Char. Paita, uy. Paita, te, uy. May asukar da. Kapag nagdahang kasukar da, paita yung taon niya. Para magpanyawan nilang kapit eh. Panyawan mo. Ilang kape sa McDo, panyawan. Ano yung sakto pang wala o panuhot? Wala gini panuhot. Pang katulog. Try ra gud apps. Gani. Amni yaw food review sa kape. Mana mo? Sa Acacia Hotel. Hotel lang ni siya. First time ako nakatog hotel guys. This is Amni. Ako din hi mga guys. Hi diyan na. Hi mga guys. Namin din kay pramag. Sa tago niya atong bato nang. Nami on training and orientation with regards to OSEC and filmmaking guys. Oh yeah, OSEC means Online sexual exploitation. So against man nga against men nga crime. yeah. And this is Pastora Ann. Kauban na mo sa CDC. Hindi ako ko. Ana tapos 5 scenes lang and then cut at the end. Oo. Yawan minute sira. Murag summary bali ang idea mo is i-arrange lang niya tong ang story na ano. Itagaan lang niya ang proper arrangement to really fit in the 1 minute. Natagan ta mo kaning brief nga introduction no.
Sir JP or si Sir John Paul Seniel isa ka siya correspondent sa GMA karon nga sukad atong nag-investigative documentary siya dito sa Kabukiran. Nakita niya tong mga luma dito, iya ding kahawa siya sa iyang kuan. Iyang dating nga trabaho kaapas pa ko siya sa una, tapos himo siyang journalist, pila na po siya katuig ng journalist sa mga labi na documentary siya about sa mga dating nga mga rebels kasabot naman sa pasabot. Yang intro di ay is kailang anak pa siya nga atong tan-awon ang atong isang marag mediator og siya ang kanang tingog og ang mata para makita ninyo ang mga kinabuhi dito sa bukid, labi na sa mga lumad good, sa mga dating nga mga rebels or mga rebelde. So tanaw lang mo, hatag lang ako yung channel basig na dito yung introduction, nawala man ko sa cellphone kay nakorap lagi kay na save siya sa SD card imbis sa storage. Kung tanaw na ako sa akong phone, nawala tong video, na save ni akong ipakita sa inyo nga clip karon. So tanawa lang ninyo, mo ni siya iDocu, search lang ni sa YouTube, nindot kin nga nindot kini nga channel kay murag naapo diri yata ang iyang award winning film which is Latus or Latus good gimanalan arda. So tanaw lang ninyo ha. Bye. Daga ba na yung now? Sige. So sa ba bukang sa actually mo na to kinahanglan na bagatag down. Bida ka. tinod. Alright, sige. Again. Alright, sa tanang mga Pilipino, sa tanang mga ako nga viewers and mga Dabawenyo, I'm inviting all of you to please subscribe to the channel of Leiji Manalay. He calls it Manalay TV. Para sa gusto positive vibes, gusto mo katawa daw no? Kumakamit-mit niya sir, good. Komedyante na ini siya. So, alright. Gusto mo katawa, gusto mo mangisi, gusto mo malipay sa inyong kinabuhi. So, layan nato ng iyahang YouTube channel. Please subscribe and for you to be alerted once he has new uploads, please click the notification bell. Okay, ako po, mutanaw po ko sa iya, kawa pa na, karoon pa may nakita, pero I will watch some of his videos so I can also laugh with you. Thank you kay sir sa pag-jamming sa Kuaw. Sa pagkuhan. Salamat kay sir sa pag-promote sa Kuaw. Sige po na to. Hi! Pala tabok to ya, boys. Sopan. Dili mo ni mga biyerna nila konsulti. Bawal ta madunggan kay naatad diri sa CR. Actually, ulaw kayo kay first time na ako maligo diri sa hotel. Wow, for the first time in my life nakaligo ko sa hotel. Oh, di nila siya, eh. Sorry. Nice kailang, no? Nice kailang shower kay. Ang shower nila kay init kayo niya. Paggawas ni mo mura na kagkanang binataan nga manok kay. Himo mura mong kagkanang gilatan good kay init kay lang tubig oh. Mag-blower unta ko pero basa man ang iyang saksakan basig makurintihan ko basig diri pa ko sa hotel ma. Di na lang ko mag-imagine na initaw ito. Dari sa Akasya kay mabusog ka sa tubig, makabusog ka lang tubig guys. Mabusog ka sa tubig lagi. Nice ka mong kandari, swimming pool. Amo aman ni atik lang. Model ni ang pool sa Akasya Hotel. Nice kay diri. Grabe lagi. Biyawan ako maramang ko kinsa dere.
Hi guys. Ulam man ta magsing saba-saba diri ay taga tamayong manggutagod. Oh, sir, lasa na sir. So, guys, subscribe mo sa iDoc ha. Subscribe dyan mo, ay nakalimutin. Very good. The Apir, vlogger. apir. Burger sir, burger.